Mas magandang bukas, ito ang gusto sa araw-araw. Kaya sa trabaho humahata, para ngayon mabuksan na. Mas magandang bukas, nagiging posible bawat araw. Wag na wag ka lang bibitaw, para ngayon mabuksan na. Mas magandang bukas, buksan sa BPI. Buksan sa BPI, buksan sa BPI. Marty! Ayun, sakto. Pwede ba akong makairam ng 10,000 pesos? 10,000? Para naman saan? May nag-message kasi sa akin. Yung 10,000 ko daw, gagawin niyang 50,000 pesos. Pero kailangan ko ng isan ngayon. Hatian kita sa kikitain, Marty! Hindi kaya too good to be true yan, Kurt? Tama ka dyan, Marty. Ay, pag parang too good to be true ang isang financial offer, magdalawang isip. Pero hindi masama ang mag-invest, ha? In fact, napakagandang paraan yan para palaguin ang iyong pera. O heto, makinig kayo. Paano lalago ang pera? Pwede kang mag-invest. Kung passive income ang hanap mo, with BPI you can invest. Mag-ingat sa too good to be true. Dun ka lang sa safe at trusted, para ang pera mo'y lumago. Alalahanin ang mga ito. First, goals ay klaruhin, short term ba or long term. Second, risk ay isipin, pag high risk, high reward. Pag low risk, low reward. Huwag basta-basta papasok kung di sigurado. No. Pag may alinlangan, mag-research ng todo. Pwede ding magpatulong sa fund managers, dahil sila ang pro na investment handlers. Paano lalago ang pera? Pwede kang mag-invest. Kung passive income ang hanap mo, with BPI you can invest. With BPI you can invest. With BPI you can invest. Para mas maintindihan pa natin ang tungkol sa investments, mabuti pa ipa-explain natin to sa kaibigan natin, si Jinby. Hi, Kurt! Tama ang mindset mo na palaguin ang pera mo. Mas early, mas maganda para habang tumatagal, lumalawak ang alam mo on investing at nag-grow din ang iyong risk profile. Let me give you some more pointers. Una, know your goals. Short-term ba or long-term? Para swak ang investment product na kukunin mo. Second, know your risk profile. Ang risk nakakabit sa reward. Pag higher ang reward na gusto mo, higher din ang risk. Third, ang too good to be true na investment, malamang not true. In short, scam. Walang instant pagdating sa investment. To start, mag-BPI Investment Funds ka, Kurt. Investing starts at only 1,000 pesos. My fund manager who will manage your investments for you. Maraming salamat, Jinby! Mas gumanda ang bukas ko ngayong marunong na ako ng basic investment skills. So, anong natutunan natin today? Ang fundamentals ng investment. Gain. Goal is the key. Isipin ang goal para malaman ang tamang investment maturity terms for you.
Analyze your risk profile. Dapat ang iyong investments ay pasok sa comfortable risk level mo. Inspect your prospects. Maging wise sa pagpili ng investments para di ma-scam. Navigate your options. Suriin ang iba't ibang types of investment at ways to manage it. Ilan lang yan sa mga tips on how to invest for beginners. Kung gusto mo pang matuto, click the I button sa top right ng video. O ayan, tayo ngayon ay mas naging pera-wise. O hanggang sa muli, paalam!